Hello guys, good morning. Ayan, ngayon magdi-deliver na si Kunyang. Ayan ang aking mga i-deliver. Ayan. On the way na ako. Andito na ako sa loob ng taxi. Magdi-deliver na ako. Isa lang tao lang naman yung kumuha sa akin, pero ang dami niya kasing binili. Kaya yun, kasi uwi na siya ng Pilipinas. So, nagpabili siya sa akin ng mga gamit. Kaya yan, binili ko siya. Tapos ngayon ihahatid ko dun sa bahay ng amo niya. Yun, nakaabang na siya doon para kunin ng mga yan. Ayan. Mag-deliver muna tayo. Hanap buhay muna tayo. Bye guys! Ayan guys, yung bahay na pagdideliveran ko. Hintayin ko lang si Kabayan na lumabas. Ayan na siya sa labas. Wait. Ayan nga guys. Tapos na akong mag-deliver. Ngayon ay pupunta naman ako sa bahay ng pamangkin ko. Doon ako kakain ng lunch. Tapos dinala ko yung pansit na niluto ko kagabi. Sayang naman, di ba? Tapos ayoko kasi magala ngayon. Namaya pa kami magkikita ni Jowa. So, yun nga. See you later. Bye. Hello guys! Andito na ako ngayon sa bahay ng pamangkin ko. At dito ako kakain ng lunch. Ayan guys, meron siyang nilutong pinakbet. At saka nagprito siya na tilapiyang isda. Ayan. Yung pansit, binigay ko sa kanila. Ayan. Thank you so much. O ngayon, kakain na kami pero magpipray muna kami. Okay, let's go sa eyes. Ay, Father in heaven, Lord, thank you po sa umagang ito. O God, salamat po sa kalakasan, Lord God, sa pag-iingat mo po sa amin, Lord God, sa araw nito, Lord God. Lord, patuloy po kami humihingi ng paglilinis sa anumang pagkakamali, Lord God, sa pagkakasala na nagagawa namin, hindi po kalugod-lugod sa iyo. Lord, baguhin mo po kami araw-araw, O God. And Lord, salamat po at pagkatira lang po ng ligtas dito sa Tita Grace, Lord God. Ikaw din po ang mag-ingat sa kanya pag-uwi, Lord God. And Lord, sa pagkain po na aming pagsasaluhan, pakalinisin mo po ito, mas masagot mo yung kalakasan po namin sa pang-araw-araw at sa patuloy po na pagpupuri sa iyo. Lord, inaalala po namin yung mga kababayan namin, Lord God, na wala pong makain ngayon, Lord God. Lord, may you give them, Lord God, their needs, Lord God, in your own miraculous way, O God. And Lord, we pray, Lord God, na spare mo po ang Philippines, Lord God, from the effects of the typhoon, O God. Salamat po, Ama, sa ilang po lahat ng parangal pagpapalong. Salamat in Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Mag-iipit mo na si Kunyang para talagang sobrang kain. Uy, talagang dyan mo nilalagay yung ito? Sabagay, Kasi wala ka pang, alam mo naman yung mesa namin. Hoy, ito para to sa'yo. Uy, hindi na. Hoy, hindi. May ganyan ako. Bumili na ako kagabi. Dumaan yung driver. Kainin mo yung pansit, ha? Oo naman, hilig ko sa pansit mo. Parang karne yung baboy yung nilalay mo. Ha? Karne yung baboy yun? Hindi Asa ka na ba? Kanin mo to. Ito sa'yo. Ha? Sige na. Yan na ako uli. Baka kang hindi na ako kumain. Hindi ako mahina kumain, no? Siyempre. Yan tinatawag na rest back. Rest back na. Ito ang rest back. Ang dami naman ng ano. Ilay? Mm. Ayaw mo? Thank you, Lord. Ano kain yung pansit? Wala. Diba? Ang bless ko. Masarap kaya yung pansit na hindi. Hindi siya matabang, hindi maalat. Kala mo luto. Tapos na rin. Ganito kami magpakbet. Sarap na. Hindi bago ang alam mong nilalagay. Hindi ko nagagawin sa pangalaman. Bakit? Anong nilalagay na? Bagong isda. Hindi nga halata masyado. Isda yung parang liquid. Yun. Mas gusto ko kasi yun eh.
Tapos kung maglagay ako minsan ng, mag-iba ako ng mga gulay, ang liliit. Di pag ano, durug-durug na. Ganun pala dapat malalaki. Ayan. Ang hiwa. Na? Gulay? Gulay, oo. Saka, ang technique namin talaga, inaalog namin. Parang ano? Para, may namin tahe. Para hindi madurog. Hmm? Hindi hinahalo. Kain tayo guys. Hindi hinahalo. Hinahalo pag hindi na makuha sa pag-alog. Pero, actually, inaalog naman. Ito ang gulay ng buhay. Lahat sila day of Friday. Sino? Yung mga nakatira dito. Hindi. Sabi ko sa'yo, pag gulay ang ulam eh. Wala nang lamig. Ano? Kainin mo na yan. Kain ako ng pansit. Ang sarap. Iba mo naman. Ang pansit. Oo, titignan ko yan. Dessert ko yan. Oo nga. Sabi ko na kayang gulay. Sige na, kumain ka lang. Gulay is right. Tapos hindi pa pait yung ano. Ang talaga? Ano ba? Wala. Pwede naman gusto mo rin dyan. Sas mo, potato. Kumain ka na? Hmm? Sasabihin na. Ano sabi ko, kain na kami. Sige, kumain na kayo. Sige, sige. Okay. Ito mo ko yan. Kaya pala malilanam. Ito oh. Kamote. Ako ano? Ito kalabasa. Ito kamote. Yung orange. Kamote. Babalik mo sa loob ko. Ano? Mamaya. Sobrang ando ka direct ka. Hindi. Kailangan ko bumalik ko sa sambuta. Yan po yung pagkain niya. Nakita niyo po mga kaibigan. Ang sarap po. Ang bawat subo niya na napakalaki. Hindi ba? Kita niyo po yan? Kita niyo po yun? At saka na nakaharap. Magaling daw nag-alaga din. Siyempre ano pa rin yan? Kalooban pa rin ng ano. Tuwi lang yung doktor pero kasi kahit anong paalaga mo, hindi ka talaga bibigyan, di ba? Pero sa salad yun. CS siya, ayoko ng CS. Hirap sa salad. CS ka na ba? Ako galing, alam mo naman. Pag may buksan ng minutes dyan. Pero ano, ay hindi ako pwede acidic. Tapos, Nahirapan ako pa yan. malaki. Sobrang hirap ng migration, hindi pa naman salad. Kasi bata pa ako. Ito ako ba naman kaya? 30? 31. Hindi ako 30 na ako. Ang hirap na talaga. Ilang nalalaban sa kay Garcia? 20. Agad. 20 years old. Ito nga naman, at least meron pa na. Kaya yung result, yun yung advantage. Sabi nga niya, mami, wala akong sinalas. Kanina tumawag ako. Papabili sa mama mo. Nagpadala pa daw po kayo. Hindi ko maghintay sa konti.
Order ng kanin, no? Hindi pa ako nag-almusal. Ito pala almusal ko. Almusal na Hindi, parang order. Kain ka pa. Masarap pag ano, pag lipson yung, pag yung lipson yung nilagay sa pakbet, ay napakalasa. Napakasarap. Hindi ko nagiging. Eh, mo ka. Oo, pero yung ilang piraso lang. Para matikman nila, para pag inuwi sa Pilipinas. Kaya walang atot, kakain siya. Pwedeng ate-ate siya. Galing ka talaga. Yan. Talaga ito. Dito. Lagi? Dito. Ay, tapos mo lang dyan. Pwede mo parang yung ano, ha? Set? Hindi na lang dinaw. Gusto mo gugus na aming sabon? Ano yung Clorox? Ha? Wala. Ano yan? Bakit mo? Huwag na. Sige na. Huwag na lang dito. Ha? Gabi pa ako uwi. May pupunta ka. Oo. Ayaw mo? Lagi mo sa ito ano. Kasi may pagkain. Ba't ayaw mo? Ano mo kain na? Pati nga gabi, ang dami mo nakain. Sabi mo, ano, sabi kita, dadala ka. Ano yogurt? Ba yan? Okay na. Day-teach lang. Saging. Ano, ayaw mo? Hindi na nga kasi busog na ako. Sure ka? Ayaw mo ng pakbet? Pero ang ganda-ganda talaga ng ganito. Ano? Okay. Ano ba? Standard, masira. Yeah, aga na yan. Kaya sabi ni Esto, uy, pumasok sa bahay ka. Kasi ano, ang tagal na yan, 4 years na yan sa kanya. Sulit ano? Magkano lang bilhin niya? Bilhin niya, wala pa si Penta ata. Di ba?
Kasi mura naman talaga nun eh. Meron ka atol. Diyan, ay. Mura naman kasi talaga nun EJ dito. Uy, Hindi. Ang ibig ko sabihin, yung brand niya. Oo. Ano yan? Uy, ang ganda ng ano. Ay, ginagamit mo? Hmm. Ganda no? Social. Parang nagyayamin eh. Babawasan mo na lang ito. Bibigyan ko lang ng kaibigan. Total, ayaw mo. Oo. Baon na estong kong isa. Ano ba ang ulam ngayon? Ha? Itong. Puset.